Yun. Welcome back guys to my channel. At salamat sa ating mga bagong subscribers. At salamat sa mga supporter nyo at mga positive feedback. At para sa ating presentation for today, ang pamagat po ay LiFePo4 versus lead acid type battery. Bali ito po yung dalawang battery na pwede natin gamitin sa off-grid. Without further ado, kumpara natin itong dalawang battery na to base sa kanilang depth of discharge o tinatawag natin DOD at kanilang life cycle kung gaano po katagal magagamit ang battery na to. At syempre, kumpara natin base sa kanilang price. So yan po yung tatlong criteria na gagamitin natin for comparison. Para po sa depth of discharge, ang LiFePo4 po na battery ay merong 80% kumpara sa lead acid type na battery na 50%. Kung maalala nyo, yung ginamit nating battery sa ating battery sizing na gel type, ayan po yung isang klase ng lead acid type battery na merong 50%. Itong mga percentage na to ay yan po yung average sa ganitong mga klaseng battery. So, depende pa rin po sa manufacturer. Meron mga nagkiklaim, halimbawa sa LiFePo4, meron kayo makikita na ang depth of discharge niya is more than 80%. Meron 85 to 95%. So, meron po. So, ginamit ko lang yung parang pinaka-average na nakikita sa market na depth of discharge for this type of battery. Okay, halimbawa po sa 100 amp hour capacity na battery, for LiFePo4, ang usable amp hours lang po niya na 80 amp hours. At sa lead acid type is 50 amp hours. Para naman po sa life cycle ng dalawang battery, sa LiFePo4 po, yan po ay merong at least 2,000 life cycle kumpara sa 1,000 life cycle lang po sa lead acid type battery. Ano po ba sabihin yung life cycle na yan? Okay, sa computation po ng life cycle, pag sinabing one cycle, yan ay katumbas ng one complete cycle of discharge and charge. Okay? Halimbawa po, kung ikaw ay nagdi-discharge at charge every day, lalo na po sa off-grid, na karaniwan nangyayari na ikaw ay nagdi-discharge and charge every day. So, ibig sabihin, ang one cycle niya na is equal to 1 day. So, ganun po yung computation niyan. So, bale, yung 2,000 life cycle for LiFePo4. So, yan po yung life cycle ng ating LiFePo4. 5 years and 5 months. While the lead acid type battery is only 2 years and 8 months. Okay? Pagdating naman po sa presyo, kinuha natin to sa solarprice.com.ph. Itong LiFePo4 na to. Karaniwan may makikita kayo sa market, yun ay nasa 3.2 voltage lang. Okay? So, para po magamit natin to sa ating system na 12 volt battery, magsiseries tayo ng 4 to make it up for 12 volts. Bali, ang price niya sa 4 ay 7,400 pesos. Yan po yung LiFePo4. So, with the same capacity sa lead acid po na 100 amp hour na 12 volts, yan po ay merong price na 6,500 pesos. On the face value, masasabi natin mas mahal ang LiFePo4. Okay, but check this out guys. At hindi pa po yun. Pag gumamit tayo ng LiFePo4, kailangan natin i-balance yung battery. So, kailangan mayroong magmamonitor ng battery niya. At gagamit tayo tinatawag na BMS, Battery Management System. So, in the same site, you could buy this BMS. This is for yung pag nag-series ka ng 4 na lithium iron phosphate na battery with 100 amp hour capacity,
Ang price po niya is 3,500. Yan po yung itsura niya. Meron din siyang Bluetooth. You can actually monitor it from your cell phone. At para sa lead acid naman po, ay hindi na kailangan ang BMS. So there's no extra cost. Gagamit tayo ng lead acid type battery. Comparison naman po after 5 years. Sa LiFePo4 battery, dahil 5 years ang kanyang life cycle, bali ito lang ang magiging price niya guys. Yung 7,400 plus yung presyo ng BMS na 3,500, which is equal to 10,900. At kung ikukumpara natin sa lead acid type battery na meron lang siyang 2 years and 8 months na life cycle, in 5 years sabihin bibili ka ng another one. That makes it 2 lead acid type battery in 5 years na meron siyang presyo na total na 13,000 pesos. So in the long run guys, if you're gonna buy a LiFePo4 battery, mas makakatipid ka kumpara sa lead acid type battery. At hindi lang yun, mas mataas ang kanyang amp hour capacity, 80% kumpara sa 50% sa lead acid type battery. Longer use at mas marami kang load na mailalagay every day. So, ang ating verdict, LiFePo4, panalo siya pagdating sa tatlong criteria na binigay natin. Yan yung depth of discharge, life cycle, and cost. Kung titingnan po natin yung farther left, meron po ako nilagay na date yun na September 2020. Mahalaga po ang date na yan dahil if you're gonna look back and watch videos about LiFePo4 versus lead acid type 5 years, 6 years old videos, makikita nyo po na mahal masyado ang LiFePo4 battery. Dahil po sa technology at maraming gumagamit ng LiFePo4, nagkaroon ng mass production at medyo so nagka-catch up yung cost niya sa market. For as of this month and year, ang LiFePo4 po ay mas mura kumpara sa lead acid type battery with the same capacity. Okay? LiFePo4. At kung gusto naman nyo po panood ng mga DIY or another source of video about how to connect LiFePo4, kung paano i-connect ang iyong BMS and all that, meron pa akong isasuggest or recommended na YouTuber. Yan ay si DIY Solar Power with Wheel Browse. Magaling siya guys. Sa RB siya nakatira, so marami siyang experience pagdating sa off-grid. Yung body, dahil sa RB siya nakatira, yun lang ang source of power niya. At marami siyang mga tutorial about solar setup. So if you guys wanna visit his video, yun po yung pangalan niya sa YouTube, DIY Solar Power with Wheel Browse. So check that out guys. I highly recommend it, this guy. Okay, para naman po sa ating mga battery enthusiasts, what about, maring matanong nyo, what about lithium ion battery? O yung tinatawag na 18650 cells. Ano ba yan? So, isa po itong another alternative or option na rechargeable battery that we can use with our off-grid na pwedeng i-connect sa mga solar panel. Yan po yung lithium ion battery. Ano bang ang pagkakaalam natin sa lithium ion battery? Okay. Yan po yung ginagamit sa mga electric vehicle. Kagaya niyang nakikita niyo sa sakyan, yan po yung Tesla Model X. Yan po ang klaseng battery na ginagamit. At bukod po sa car batteries for electric vehicle, yan din po ay ginagamit sa solar. Tawagin ay PowerWall. So marami po siya mga cell of batteries na maraming 18650 cell batteries na connected in series and parallel to make up 4 kilowatts of power
yan po yung PowerWall. But again, if you're a battery enthusiast at gusto mong mag-DIY and learn how to make your own, you can actually build one. And I recommend this guy. He's a YouTuber. Ang pangalan niya is Jeho Garcia. Okay, he's a American-Puerto Rican YouTuber at nag-build siya ng mga PowerWall. Okay, check that out guys if you wanna learn how to build one. Okay, at dahil na-hit natin yung topic ng lithium iron phosphate, gumawa din tayo ng worksheet sa computation ng battery sizing na ang gamit naman po ay yung ganong klaseng battery. So check this out guys. Okay guys, ito naman ang ating battery sizing worksheet para sa LiFePo4. By the way, yung mga battery sizing worksheet na ginawa natin guys, hindi lang yung pang off-grid, pwede rin yun gamitin sa mga senaryo na backup power para sa mga load na kailangan mo during brownout. Okay? So halimbawa kapag brownout, meron tayong small fridge na gustong patakbuhin ng at least 10.5 hours at cellphone charger na 2 hours at isang LED light na 8 hours. So during brownout to guys. So sa load na yan, bali ang lalabas sa ating worksheet ay meron siyang size in watt hour na kailangan natin ng 2,394.38 watt hours. Yan po yun ay base sa 80% na usable capacity ng LiFePo4. So bali po ang lalabas dyan ay total capacity is 199.53 amp hours. Yung susunod naman po ay itong price ng LiFePo4. So we can use the same price na ginawa natin sa comparison natin sa lead acid type battery. Meron pong price siya na 7,400. Okay? Tapos bali lumabas po ay saktong 2 dito sa apat na 3.2 LiFePo4 battery. Okay? So bali ang price po niyan is 14,800. At para naman sa kung anong solar panel ang gagamitin natin, meron tayong drop down. Mamimili ka kung anong size ng solar panel ang gagamitin mo. Halimbawa, you can start with 100. So makikita mo, lalabas dito, number of panels 6.39. So you can actually play with this drop down and get the best fit on numbers of panel. So you can do 150, it will come out with 4.26. So halimbawa 310, 2.06. So masyadong malayo to kung i-round up mo. So sayang. So at least 320. Sa 320, saktong 2. So hindi mo na kailangan mag-round up. Ang total solar array niyan is 640 watts. So kailangan mo ng dalawang 320 watts na solar panel para ma-charge mo ang iyong battery 4 to 5 hours a day. At with this worksheet guys, pwede nyo rin siyang gamitin as a load management calculation. Okay, you can actually adjust this, yung mga numbers, so para ma-adjust ang number of batteries na kung ano lang kaya ng budget mo. Okay, so this worksheet will also be available for you guys, and check out the comment section and I will give you the link. Okay guys, I hope you like this video. Please subscribe and I'll see you guys again. Bye.